Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Miel's Secret File. Si Miel na narinig sa kanyang asawa ang katagang sana di na lang kita pinakasalan. At dahil siguro sa mga masasakit na salitang nabibitawan ng kanyang asawa at dahil na rin sa mga pagkukulang nito sa kanya, inakuhan niyang magkagusto sa iba. At ito nga si Andoy na meron na palang kinakasama. Hanggang sa nalaman ito ng kanyang mga magulang, sinabi ng mga magulang niya sa kinakasama ni Andoy na merong namamagitan sa kanila. Oh, imagine, nanay tatay mo pa, magulang mo pa ang nagsumbong sa kalokohan mo. So natigil sila. Ngayon, 7 years. And counting na sila ng kanyang asawa. Wala pa silang anak, pero umaasa raw siya na makikita niya si Andoy sa tamang oras at panahon, hindi man bilang kasintahan kundi isang kaibigan na lamang. So pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ni John Rick Sulte. Sabi nga ng iba, mas masarap daw ang bawal at kabit kasi nandun ang kilig at kate ng tahong. Grabe init, parang nasa planetang Mercury tayo, parang 100 degrees Celsius ang init. Parang kagaya ni Sender, nag-init kay Andoy, buti na lang nahuli kaya naghiwalay. Pabati po sa San Isidro at Sulte Family, Liliw, Laguna. Uy, maraming salamat Sulte Family, Liliw, Laguna. Iba raw ba talaga ang sarap ng kabet? Feeling ko, iba yung sarap ng sampal. Ganun. Charot, wedarot. Uy, batiin ko lang din yung kaninang napuntahan namin sa may Baklaran na nakatutok palagi sa Love Radio, yung Victorinos handcrafted donut. Ayan, kahit ang init-init dun sa shop nila o store nila na yon, tinitiis nila para makapagbigay laman siya sa mga bumibili doon. Uy, thank you. Eto pa sabi ni Darwin Russell, ang pag-ibig minsan walang pakialam kung ano ang tama't mali, basta nararamdaman mo lang yung taong pinili mo. Pero minsan hindi na natin alam na may natatapakan na damdamin ng iba dahil maling pag-ibig ang pinili natin. Maging aral ang kwento ni SF Sender na huwag laging mapusok at magmadali sa pagmamahal dahil tayo lang din ang masisisi sa pagpili ng taong mamahalin natin. Thank you, John Rick Sulte, Darwin Russell. Robert Tirao says, lahat tayo may desisyon sa mga gagawin natin. Kung alam mo ng mali, itigil na. Baka mas may mangyari pang hindi maganda kung ipinagpatuloy nyo pa rin yun. Shout out sa team Rocketeers. Ito pa sabi ni Angel Alan Avanzado. Sabi ko lang kay Miss Piel or Miel, hindi ko alam kung ano talaga naging problema ninyo ng husband mo at hindi kayo nag-usap ng maayos sa mga nararamdaman ninyo. Iba ang ganti ninyo sa isa't isa. Paano mo hinaharap ang asawa mo sa kabila ng pagtataksil na nagawa mo? Paano na nagkakatabi kayo? Hindi ka ba nagigilty? O iba ang pangalang nababanggit? Well, buti na lang ay hiniwalayan mo na ang iyong kabet. Eto pa sabi ni Charles Sancho, ay, stupid mistakes. Oo, na-inspire kaming mga bet, charot, wedarot. Dito talaga yon. Kung ano yung mali, yun yung hindi dapat ginagawa. Nadala ka lang siguro ng pagmamahal sa pamilyadong tao. At siguro naging toxic kayo ng asawa mo. At sana'y maging lesson ito na wag nang makipagkita pa kay Andoy. Ito naman sabi ni Igop Moto Vlog.
Yes naman, bagay ang dress mo sa'yo, DJ Rocky. Oh, thank you. Nakikita mo ba ako? Nasisilip mo ba ako? Baka na sisilipan mo na ako. Ay! Ayan, baka kaya hindi sila nagkakaanak ay dahil siguro sa mga nagawa nilang hindi maganda sa isa't isa. Karma. Pabati po dito sa partner ko na si Kim Dershi Dima Felix. Happy monthsary. Thank you, Igop Moto Vlog. Eto pa sabi ni Ethel Matas. Sabi nila mas better tanggapin ang nangyari ng matiwasay at mag-move on. Sana maging maayos ng buhay ni Sender at maging isang mabuting tao, gumawa ng tama at laging isang tao na may takot sa Diyos. Hi din kay Sarah Meliares Haynes or Hans Ambrosio at marami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Marami nag-comment in the sense na yung iba na-GG as in gigil na gigil. Yung iba naman parang nabunutan ng tinik sa dibdib kasi at least alam nila na wala nang sumapi o nadagdag pa sa mga sa mga samahan ng mga kabet, ganon. So, it's good to know na merong character development naman ng isang tao. Pero lagi kong ang tinatanong, bakit kailangang magkamali para malaman natin at gawin natin yung tama? Hindi ba pwedeng alam natin yung tama at yun yung gagawin natin? Bakit kailangan pa na maranasan natin yung mali, harapin natin yung consequence ng mali, tsaka natin gagawin yung tama? Gusto ba talaga natin ng makulay na buhay? Ayaw ba natin ng boring na buhay? Kasi madalas kung sino man yung merong boring na buhay, yun yung wala masyadong nagagawang pagkakamali. Yun yung gumagawa ng tama. Pero tingnan ninyo yung mga ang daming nangyayari sa buhay. Yun yung mga may desisyon na sablay. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Hindi naman natin gine-generalize na gano'n. Pero pansinin nyo lang. Kasi nga, yung sitwasyon na kung nasaan ka man ngayon ay produkto ng mga desisyon at aksyon mo sa nakaraan mo. So kung ano man ang desisyon at aksyon mo sa kasalukuyan, meron itong epekto sa iyong hinaharap. Tingnan mo, ako dati kung nag-aymas-aymas lang ako, di sana ang laki ng hinaharap ko. Wow! Charot! Darot! Nakalimutan ko kasi, tsaka kapag natutulog ako, nakadapa ako palagi. Kaya siguro talaga, dapat dati pa lang, diba, nakamassage na. Oo, yung likod ko. Para hindi sumakit. Ay, talaga nga naman, oo. So, sa ating secret file sender na si Miel, 16 years old ka pa lang. Meron ka ng kinakasama. Imagine, eto yung idaran na wala ka pa sa legal age. Hindi ko alam kung paano ka pinayagan ng mga magulang mo na magkaroon ng kalibin ng ganong klaseng edad. Pero in fairness naman sa kanila, very western silang mag-isip, ha? So meron din pong kakulangan siguro yung mga magulang sa pagbibigay ng gabay sa kanilang mga anak. Kasi hanggat hindi pa yan tumutungtong sa legal age, kailangan gabayan mo ng gabayan, pagalitan mo ng pagalitan. Kung sumama loob sa iyo, okay lang. You're just doing what is right at nagpapakamagulang ka lang sa anak mo.
So etong secret file na ito, hindi lang to para sa mga kabataan na nakikinig ngayon, kundi para sa mga magulang. Sa magulang na bigyan ng sapat na atensyon, disiplinahin, arugain, mahalin, at isipin maigi ang makabubuti para sa anak. Wala pong perpektong magulang. Pero naniniwala ako na malaki ang magiging impact ng inyong paggabay sa inyong mga anak sa paghulma kung sino sila. Ngayon or in the future. Ganun kahalaga ang paggabay ng magulang. At para naman sa mga kabataang nakikinig dyan, pag ang inyong mga magulang ay binigyan kayo ng oportunidad na makapag-aral. Oo, obligasyon nila yan, responsibilidad nila yan. Pahalagahan nyo naman. Gawin nyo naman. Mag-aral kayo. Hindi yung 16 years old pinag-aaralan nyo na kung paano yung buhay asawa. Hindi pa naman yun yung timeline sa pag-aasawa. Wala pa nga sa legal age, 18 pwede nang kumirengking. So merong tamang oras sa pag-aaral, sa pakikipaglandian, pakikipagharutan, pag-aasawa. Huwag madaliin ang mga bagay-bagay. At katulad nga ng lagi naming sinasabi dito, kapag nagmamadali, mas nagkakamali. Kasi sa murang edad, pag hindi pa masyadong na-form ang mga prinsipyo, ang tama't mali para sa iyo, makakagawa at makapipili ka talaga ng mga maling desisyon sa buhay mo. Hindi mo makikita yung mga pwedeng kahinatnatan ng iyong mga desisyon. Good thing na lang, meron tayong tinatawag na character development. Hindi naman porke marami kang pagkakamali in the past, ibig sabihin ganun ka na forever. So kung dati ang pagkakamali mo 24 times a week, ngayon at least once a week na lang. Diba? Yun yung tinatawag natin character development. Your past doesn't define your future naman. Pwede mo pang baguhin yung buhay mo sa pamamagitan ng pagpili at paggawa ng tamang desisyon at aksyon. At sa'yo, Secret File Center, Miel, itigil mo na ang pag-iisip na sana'y magkita kayo ulit ni Andoy. Kasi baka mamaya pag dumating siya, ay, panibagong Undoy. Bagyuhin ka ng feelings mo na naman. Maguluhan ka na naman. Iiwas mo na yung sarili mo sa posibleng tukso. Nandyan ang asawa mo. May reconciliation na kayo, malamang. Hindi ko alam kung to what extent mo nasabi yung mga kasalanan mo sa kanya, but I hope you're doing a great job. And I hope na pumipili ka na at nagdesisyon ka na ng tama. Na pag-uusapan ninyo kung ano yung mga issues ninyo. Hindi yung kakulangan ng asawa mo, hinahanap mo sa ibang tao. Di sana, hindi ka na lang talaga nag-asawa, nagjowa-jowa ka na lang para tikim-tikim na lang, ganun. Na kapag nagsawa ka sa adobo, doon ka naman sa sinigang, yung masabaw, gano'n.
Charot with harot. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, PRP as in bathroom break. You're sa me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malumang gapang sa Kakalsadahan 90.7 Love Radio. This is Meow's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!